Pananap si Donya Baliana na sad me, and welcome back to another episode of my vlog. So for today's video mga kabalinatics, no, na-excite kayo ko kay daghan kaayo ko na shop sa online karon kay nag-promo, nag-less sila. So ang nahitabo, nag-shopping haul ko sa Shopee. So naabot lang ako ang mga ibang orders online. So kanita na akong ipang shopping. Mga more or less akong nagasto ani kay 3,000 lang. So karon mga kabalinatics, tagsa-tagsaon na akong abre mga sulod ani akong mga ipang kawa char. Time check day mga kabalinatics. Today is Monday of August 12 of 2019. Oras karon alas 10:21 na. So wala pa natulog ang inyong active sa duty o mga anyway mga kabalinatics, before ko mag-start sa akong Shopee haul, no, subscribe na lang po sa akong channel paliho, and then i-like na lang po. So mag-start taani. So karon sa Shopee. Sa Shopee, pi, ang dami, bumili, sa Shopee. Nakapalit ko Gorilla Pod. So, kaning Gorilla Pod, tag 100 something or siya, nakalimot ko sa exact price, no? Pero, muna siya. So na ako'y Gorilla Pod, then na siya ka ng phone holder. Dayon napagid siya pakapin nga screw kay if in case nga dili masibo ang gamay, pwede ra gid siya aning dako. Maghimo ko review tagsa-tagsa sa akong mga napalit. Boya nga shotgun microphone. So universal cardioid microphone siya. But gitawag ni siya shotgun. Nganong shotgun kay mura man siya og kanang gana mga marusin. So mo ni siya. So kanina yung Buya mic, ako ni siyang gipalit o 889. Apil na ni siya sa iyang shipping fee. So, ni siya. Actually, wala ano. So, sunod akong gipalit kay nanginalang tag-syumang kay tungod ang kanimang kung sa Gorilla Pod, ang frame niya kay kanima, no, kaning phone holder, and then kung ipton magud nimo siya dili makasulod tong person mic. So we need to buy a shoe mount. So ang ngalan ani nga shoe mount is Village. So, ang gamit yun niya is tungod kay ligon siya, metal, and taas kay yung birada. And then, mo ni siya ang tumbungan ni palikot tungod, ani. So, ato sa i-zoom. Tungod ani niya. So, dili na to i-insert ang katong mic. Kaya para, inig-ana sa Gorilla Pod, maana na dahil ang mic. Hindi siya ma-operate. Galisod gyud ko ani. Stress. Actually kana ang kong stand nga gipalit. Ako na hindi gamit kay para maka-start ko sa bang vlog karon. And then second. So by the way, katong stand ug kaning ring light kay package din ako gipalit. So gipalit din ako siya 1,519. So mo ni siya ang ring light mga kabalinatics, no. So sa Gorilla Pod di ay ang purpose na ko nga gipalit na ko ni siya kay siguro gamit kayo siya if ever nga mag-vlog ko outside, kay easier for me to hold my gadget. So easier na ko siya Hi! Welcome back to my channel. Hi! Welcome back. Nana ba? So, mo ni
siya gitawag siya gorilla kay mo hold magud siya sa anything nga imong holdan ani like mga kahoy, anything basta pwede gani siya diri sa kamot. Siya mo ni siya chismes. Kaya di ba as I've mentioned, kani ibutang nimo siya diri, dili siya maka-hold sa mic. Maka-hold siya sa phone pero di siya maka-hold sa mic. So kung gibuhat, ni-purchase ko ani worth 341 pesos. Kaya para maka-hold yun siya. So ganyan ani na ko siya. Then, so, lock na siya. So, karon atong sunod ibutang is ang microphone. So, ang advantage siya day ani niya, kay metal siya, dili siya dali-dali maunsa. And then, ang advantage niya kay 2-in-1 siya. So, phone holder o shoe mount at the same time. So, dili ni mo ibutang mic. So, dili na ka mabala ka nga matagap ang imong microphone kay na naman siya sakto butanganan. And good sad siya. That's the meaning of that. So third, atong i-open ang boyang microphone. Ito siya. So, tada! So, mali siya isulod ani. So, na siya manual, buya manual instruction, warranty guide, service warranty guide. So, ang sulod ani atong mic, kay na siya katul. Kuha ni siya kanang basta kanang panit sa hayo, sa iring daw, sila. Ang uban may sa niya sa rabbit. So, windshield ni siya. Ang gamit sa windshield kay, for example, kanang hangin kay sa gawas, dili ninyo madunggan. So, ma-avoid ang mga extra nga mga sound. So, kani siya ang microphone. So, kani siya, dili na ta magkailangan ng battery or electricity ani. Kaya once nga i-connect nimo siya sa imong phone or sa imong camera, automatic mo on na gini siya. And ang purpose ani nga mic kay, for example, kung mag-vlog ka sa gawas mo, dako ang imong tingog. Dayon mas klaro siya. So meaning kung klaro siya, mas makasabot ang imong viewers. Dayon sunod na siya holder. So, mo ni siya gitawag siya shotgun type of microphone. Kaya tungod butang man ni siya. So, mo ni siya. So, naset na siya. Susunod, kani, mo ni siya appeal sa iyong package. So, kani day siya, para ni siya sa inyong camera, sa iyong DSLR, o kung sa pa inyong mga camera gamiton for vlogging or mag-video mo. But dili ni siya applicable for cellphones. Kaya na po yung intended para sa cellphone. So, kani siya, kaning jack 3.5, mo ni siya pwede na ito gamiton sa ito ang cellphone. And then, na siya free na leather bag. Or siya pouch. And na siya palagay na buya. Nakalagay. Basta na nakabutang din na buya. Kani siya nga free. So, nara. Nana din kay pang vlog. So, pwede na din ka hi, what's up, mananap? It's me, Donya Paliana, and welcome back to my channel. So, nana siya. So, karon ang akong pinaka-excitedan dyan no, kay mo, pwede pag-abot ani. Ang akong ring light, actually, kani siya nga ring light is 10, saan ito ka na? 10 inches? So, mo na siya. So, ang purpose ani is to beautify face and make face and eyes in beauty. So, mo ni siya akong ring light karon no, ginagamit. So, basically, na siya tulog ka colors. Kani. So, atong i-on. So, na siya white. Na siya yellow.
kung na-shine yellow gyud kayo and then blue. Ang purpose naman dyan nako is para lang mo add siya light sa ako ang face while nag-story ako, especially if gabi na. And para na mas naka-save ko ani niya kay barato ra siya, and then worth it ra gyud pud siya para nako kay nakahatag man siya light, and then naman ko halo kung mata, so okay na jud ko ani. There you have it mga kabalinating. So as I've mentioned, no, maka-start na jud kag vlog maski pag dili ka mo palit atong mga mahalon nga mga gamit. Ang importante lang ngay na kay camera and then katong basic nga vlogging setup. Ug shout out dahil sa atong mga new subscribers, no, shout out kay Ann Colango. Thank you so much for subscribing my YouTube channel, and also to Jessamy. So happy kaayo ko kay nadungagan na ta. Kung kayo mo kalimot nga i-subscribe din yung akong channel, leave a very big thumbs up, and comment down below kung unsa na sa ninyong suggestion para sa sunod na kong vlog. And of course, ring the bell button so that you will be notified every time we or I upload new videos. So if you like my channel, then subscribe. Then if you don't like it, then I don't care. If you don't like my channel, huwag yung paki. Magkita-kita na po ta sa sunod na kong video. Pag-amping, maayong gabi.